Hey, what's up guys? Jomac here, and you may have clicked dito sa video na to because gusto mong malaman yung pinagkaiba ng one hard disk drive, pangalawa SSD or solid state drive, pangatlo is M.2, and pang-apat ano yung NVMe na yon. So, huwag kang mag-alala, napakasimple lang yan. Today I will quickly explain to you and even give you buying tips when it comes to storage solution. So, let's jump in guys. So, first pag-usapan natin yung hard disk drive. So, ito yung may mga spinning mechanical disk. Quickly lang, no? Dalawa siya. Yung una is yung mga pang desktops and workstations, yun yung 7,200 RPM. Pangalawa nga naman niya is yung 5,400 RPM which is mainly catered towards laptops. Alright? Aside from that, may iba't ibang colors to intended for different purposes. Kung hindi mo alam kung ano yun, click the link down below kasi meron ako separate video for that. Okay, so pros and cons tayo for the hard disk drive. Of course, yung pro niya, it's very cheap. For mass storage purposes, yung mga non-important files for backups lang, you should use this. Ang drawbacks naman niya guys, yung speed niya, masyado siyang mabagal. And honestly speaking, for 2019, you should not be using the 5,400 RPM, especially for your laptops. You should upgrade that to SSD. Okay, so speaking of SSDs, ang quick na explanation dito, this is a solid state drive type of storage. Meaning, hindi na siya gumagamit ng mga spinning disks unlike the hard disk drive. Parang digital na to or electronic na. So, marami tong advantages guys. Actually, kung tatanungin mo ko between the four options, I would generally recommend na ang bilhin mo is solid state drive. Bakit ko nasabi yun? Because of this. Number one, price to performance ratio. Ibig sabihin, yung bang for the buck or yung perang binayad mo tapos kapalit niya yung speed na nakuha mo, ito yung pinakasulit. Pangalawa, this will be a more secure drive than your hard disk drive. Yung hard disk drive mo, pag tatapat sa magnet, nainit, talubak, actually pag shinake mo lang ng rigorously, may chance na makorrupt na yung data mo. For solid state drive, it is very unlikely for you to have that problem. Next na benefit niya is hindi siya kasing init ng operating temperature ng hard disk drive. So, this is good for laptops, and since hindi nga siya mainit, hindi siya malakas sa battery, you will have a better time using this for your laptops kapag walang power source. Of course, ang drawback nito, hindi siya kasing mura ng hard disk drive, pero recently guys, ang laki nung drain up ng presyo ng mga SSDs. Kaya for 2019 onwards, hindi ko talaga nire-recommend na naka-hard disk drive ka pa sa laptop mo. Trust me guys, kahit yan lang yung palitan mo sa laptop mo, you will immediately see the difference in performance. Okay, so na-discuss na natin, hard disk drive, solid state drive. Doon naman tayo sa M.2. Now, ang M.2 guys, ito yung very tricky and ang daming naloloko dito when it comes to buying second-hand na M.2. Hindi ibig sabihin guys na M.2 yung nabili mo, mas mabilis yan. Again, i-clear ko ha. Hindi ibig sabihin na M.2 yung storage na nabili mo, mas mabilis yan. Ang M.2 is simply a form factor. Ibig sabihin, para lang din siyang SSD in terms of performance. Actually, some of the SSDs nga na available, yung mga high-end, will perform faster than M.2 slot. Okay? Pero kung tatanungin mo ako, bakit mo siya gagamitin? Honestly, sasabihin ko sa iyo, huwag mo na siyang gamitin. Pero kung sige, mapilit ka, ang naiisip ko lang na scenario is baka sobrang tight yung space ng casing mo or yun na lang yung natitira sa laptop mo. Yun lang yung reason kung bakit mo siya bibilin. Otherwise, hindi ko ina-advise na bilhin mo siya. Okay, so since hindi ko siya ina-advise, doon tayo sa last. Okay guys, so pag-usapan naman natin yung fourth type of storage natin, yung last one, yung NVMe. So, ito yung gusto mo na M.2. Ito yung kadalasan sinasabi na M.2 kadalasan mabilis. Ito yun guys, it's the M.2 NVMe. So, NVMe is a super fast type of storage na hindi gumagamit ng SATA connection. So, hindi ko na-elaborate kung ano yung SATA connection na yan. Basta, ang point ko is, iba na yung ginagamit na mode of communication ng NVMe sa computer mo. It's using the PCIe. So, super fast in communication between the PC and the storage. If you ask me kung gaano kabilis yung jump niya from the SSD to the NVMe, you will somewhat see a noticeable differences kung, one, you're editing 4K or 8K raw footages. Pangalawa, you're doing a physical rendering, yung mga gumagawa ng games and ng mga maps. Pangatlo is, you're doing simulations on your computer. Pero, kung nag-edit ka lang ng mga HD videos, 1080p, yung mga tamang saktong games lang na hindi naman ultra high settings ta 4K na naka-ray tracing ka pa. Hindi ganun kalaki yung magiging difference to justify the cost. Which brings me to the pros and cons ng NVMe. So ang pros na nga niya, sobrang bilis niyang mag-read and write. So this is great for mga competitive gaming, pag talagang malaki na yung pustahan, talagang professional gamer ka na, by all means, sige, okay lang. Pero ang drawback na guys is one, mainit siya. So probably kailangan mo na heatsink para dito. Pangalawa is napakamahal niya. Para lang may idea ka, no, a 1 terabyte of hard disk drive more or less will cost you about mga 4,000 ngayon, more or less. A 1 terabyte of SSD which is about mga 5 plus hanggang 6,000. A 1 terabyte of NVMe is mga 16,000 to mga 18,000 pesos. Mura pa yon. So if you ask me, it's not that worth it. Kung gusto mo talagang mag-benefit sa NVMe, I suggest you just buy a 120GB for your OS drive and ilagay mo na rin doon yung mga games mo, mga importanteng files mo, and you should be good to go. So yan muna for this particular video, overview muna, just in case you're wondering about the different types of storages. Again, hard disk drive for your mass storage, SSD, you should have that on your laptop already, and of course, OS drive ng PC mo, you can also use it as a scratch disk. Tapos, M.2, dead ma. And last one natin is yung M.2 NVMe. So, for super fast operations, for competitive gaming, and heavy computer work. Personally, ako, I'm not using NVMe yet. Baka next year pa. But in any case, if you want to explore options, I will link shops down below. Number one, yung Lazada. Pangalawa, I will also link PC Gilmore's website or maybe yung Facebook page nila. This is not a sponsored video of PC Gilmore. It just so happened na I know some of their team. I am a very satisfied customer and ilang years na rin sila sa business. And not only that, they also have their dedicated warranty and technicians in case magkaroon ng problems. So if you're interested, link down below. Again, thank you for watching guys. And if you like these types of videos, make sure to check my playlist down below and also give it a thumbs up. Don't forget to subscribe. If you hate it, go ahead and dislike it and tell me kung ano yung mga gusto mong pag-usapan na videos eventually. This may be part of a playlist containing laptop tips and tricks, Windows tips and tricks, and desktop tips and tricks. So make sure to always check the playlist. In any case guys, salamat sa panonood. Jomac here and peace out.